na ang bulkan Kanlaon kaya nagbabaga na. Sa ilalim sa bulkan, nagbabaga kaya ito nibuto. At kunting kaalaman, alam nyo ba na kung bakit maalat ang dagat? Maalat ito dahil ito ay kinalibangan ng maraming isda. Dito sila nalilibang sa dagat. Lahat ng mga isda at ang mga sakay sa mga barko sila nalilibang. Ang mga sakay sa mga barko nalibang sila dito lahat. At kaya ito maalat. Ito ang inyong lingkod na nagtindog.